Welcome back mga ka-SFT. In this episode, we bring you the latest on President Duterte's trip to Japan. Speaking of the President, kalahati pa lamang ng kanyang termino pero may mga kaso na raw na naghihintay sa Pangulo pagdating ng 2022. At isang prevention pill nga ba ang sagot sa lumalalang HIV epidemic sa bansa? Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Anto Maraulio. Stand with us, stand for truth. President Duterte cut short his trip to Japan after unbearable pain in his spinal column. Inanunsya yan ng Malacanang after the President attended the enthronement ceremony of Japan Emperor Naruhito. Nakadalo pa raw sa ceremony ang Pangulo at nakapaglakad ng nakakane. According to Palace spokesperson Salvador Panelo, nakaramdam daw ng matinding sakit ang Pangulo sa kanyang spinal column malapit sa pelvic bone. Uuwi raw siya ng maaga sa bansa para magpakonsulta sa kanyang neurologist. Because of this, Davao City Mayor Sara Duterte will represent the President in the Emperor's Banquet. Last Thursday, napabalita ang pagsemplang ng Pangulo habang nagmomotor sa PSG compound sa Malacanang. So Richard, obviously this is an unfortunate incident. We don't like seeing this sa Pangulo. Pero ano ba ang implication nito kung merong ganitong klaseng sakit? Sabihin na nating sakit si Pangulong Duterte. Well, Atom, no? We know that the President has autoimmune problem, Berger's disease, so he has been dealing with a lot of pain and different conditions throughout time. No? At sigurado tayo na this could be a very serious case. Otherwise, hindi siya babalik all the way. Wag natin kalimutan, Atom, no? Initially, nung September 28, sinabi ng spokesman ng Palasyo, si Salvador Panelo, na hindi natutuloy si Pangulong Duterte sa Japan dahil pupunta nga siya sa Russia, sobrang busy siya. But eventually, he was convinced by Department of Foreign Affairs, I would suspect Secretary Locsin himself, na kailangan pumunta sa Japan dahil of course for the Japanese, this is a major event, no? And whole new era will begin. At of course, yung relationship natin with Japan is the most special relationship we have, no? Kung maalala mo yung speech ni Secretary Locsin on the sidelines of United Nations sa Asia Society, sabi niya, wala kami nakakuha from China so far, pero lahat ng mga tulong na nakikita natin, most of them are coming from Japan. Top investor sa Pilipinas, sa infrastruktura, isang top export destination, at of course, largest source of overseas development assistance, no? So ang laki ng importansya ng Japan sa atin. So yung pagpunta ni Pangulong Duterte to show respect and join 100 other world leaders is something that will go down well, I think, in the consciousness of the Japanese people. And hindi ako magtataka na Japanese people will appreciate na nagpakita siya despite the pain he was there in the banquet. Now, of course, this also raises an interesting issue because ang magre-replace sa kanya is Davao City Mayor Sara Duterte. First daughter. Exactly. Not usually you would think a vice president is supposed to take that kind of position, or you would expect that Secretary of Foreign Affairs will take that position. So dito rin natin nakikita na Sara Duterte is the one who immediately fills up the vacuum whenever the president cannot be there for whatever reasons, including health reason. So ito rin yung isa pang aspect na for me, no, as a political analyst, ay interesting to look at. But we all have the best wishes for the president. We hope this is not too serious. It looks like a group of lawyers is just counting down the days until the President steps down in 2022. Naghahanda na raw ang National Union of People's Lawyers ng mga ikakaso laban sa Presidente. Bea Docyogen reports. Kasi walang bahid ng drug yung kapatid ko. Alam namin sa sarili namin na wala siyang kasalanan. Talagang collateral damage lang po siya. 4 na tama sa dibdib. Isa dito sa ulo. Pulis talaga. Sa loob ng police station eh. Sariwa pa rin sa isip ng mga pamilya ng mga namatay sa gitna ng gyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Sa tala ng Philippine Drug Enforcement Agency, mahigit 5,000 ang namatay sa mahigit 130,000 anti-drug operations. Iisa lang ang sinisisi ng mga nakausap namin sa pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Si Duterte, kasi kung hindi siya nag-utos na ganyan, walang mangyari na patayan. Kulong, natanggap niyo pa kung kinulong lang. Kasi puro adik na papatay nila. At kung adik man yan, hindi naman pwedeng patayin naman din nila. May buhay yan. Hindi naman sila Panginoon, hindi naman sila Diyos para magtilang buhay ng ganun-ganun lang. Pero bilog daw ang mundo dahil ngayon palang naghahanda na ang National Union of People's Lawyers. Para sa mga pulis at sa mga subordinates sa President Duterte sa military, remember, makakasuhan kayo eh. So do not exchange your future for your loyalties to a temporary president.
Inihahanda na ng NUPL ang kaso laban sa Pangulo at sa mga state security forces pagkatapos ng kanyang termino sa 2022. Walang mga kaso na isasampa kay President Duterte ranges from the revised penal code, special laws katulad ng Republic Act 9851, even civil code para sa damages. Aabot raw sa 30 kaso ang ihahain ng NUPL at ilan sa mga ito ang violation ng Anti-Torture Act of 2009, Republic Act 10353 o Anti-Enforced Disappearance Act of 2012, Republic Act 9851 at Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Dahil dito, muling nabuhayan ang mga pamilya ng mga EJK victims. Hindi kami susuko. Kahit ilang taon pa yan. Hindi man ngayon, hindi 10 years man yan, na lalaban at lalaban kami. Na makamit lang yung hustisya na para sa kanya. Pinapangako ko sa dalawang anak ko na mabigyan sila ng hustisya. I am Bea Dokyogen and I stand for truth. The Philippines has the fastest growing HIV epidemic in the world. Ayon yan sa Joint United Nations Program on HIV and AIDS. Pero may gamot daw na pwedeng inumin para manatiling HIV-free. Inalam yan ni Easily. Did you know that there's a new and innovative way to stay HIV-free? All you need to do is take this pill once a day. Available na kasi ang PrEP or the Pre-Exposure Prophylaxis Pill sa Pilipinas. Good news yan because isa ang Pilipinas sa may fastest growing HIV epidemic in the world. Ang HIV or human immunodeficiency virus can be transmitted through certain body fluids and can spread through sexual contact, blood transfusion, sharing of needles, or passed on from mother to child. Pinapatay nito ang immune system ng isang tao which helps the body fight infections and diseases. HIV is a lifelong condition and can develop into AIDS. The PrEP pill was proven to prevent HIV infection by more than 90%. It contains a combination of two medicines, ang tenofovir at emtricitabine. Pinipigilan nito ang pagkalat ng virus sa katawan ng tao. And according to the United Nations Program on HIV/AIDS o UNAIDS, the Philippines has been projected to have 201,000 HIV cases by 2025 mula sa 56,000 cases noong 2016. Dagdag pa nila, 2 out of 3 infections belong to the 15 to 24 age bracket. Before you get exposed to something, to HIV, iinumin nyo na po ito. So, ang PrEP ay iniinom 7 days before contact. Once a day lang po ito. And you can continue taking it as long as you want. Para lang makasiguradong hindi siya mahahawaan ng HIV, Marvin has been taking the PrEP pill for 1 year already. I travel a lot. So, maganda kasi doon. Pagka nagta-travel ka, experience culture, tas yung experience yung anong ginagawa ng community. So, hindi mo kasi alam kung ano yung mabibit dito pabalik. Sometimes you go into engage into sex. Natuklasan daw ni Marvin ang gamot na ito through the non-government organization na Love Yourself. Sa amin, sa Love Yourself, meron lang pupuntahan ng website para malaman nila kung saan nila pwedeng i-access. And they'll just say na they wanted to take PrEP. So, may pagdadaanan lang silang process. Once na nag-sign up ka, makaka-receive ka ng email confirmation for the sign up. Tapos, it will also give you lahat ng information na kailangan mo sa PrEP. Nandito na yung clinics na pwede mong puntahan. Bibigay din sa'yo yung parang 101 na yan. Pati yung price ng bottles or ng PrEP. A bottle of PrEP pill good for 30 days costs around 1,500 to 2,400 pesos. Kasama sa PrEP program ng Love Yourself ay ang libreng laboratory test. Kailangan daw kasi munang mag-undergo ng blood test to check if HIV positive na yung tao. Kasi once mag-HIV positive ito, hindi nagagana pa yung PrEP pill. Pero ang PrEP ay hindi basta-basta nabibili because the medication should be prescribed by a doctor. Kasi antiviral po yan, di ba? Mga antibacterial, antiviral, hindi po yun nabibili over the counter. Yeah. This develops resistance if taken the wrong way. And it has side effects. PrEP sometimes causes upset stomach, it can cause a bit of nausea. At kung mayroong PrEP pill, mayroon din palang PEP pill or the post-exposure prophylaxis.
If you got exposed to someone who has HIV, or if you had sexual contact with someone whom you don't know, you can take this PEP pill within 72 hours from the high-risk behavior. It prevents HIV in 95%. Kailangan mas maraming tao ang nag-a-access ng gamot na to para mas maiwasan nila ang HIV. It's not just a pill para maiwasan ang HIV. It's really more of an empowerment tool para they can engage into sexual behavior na alam nilang mas ligtas sila. Can empower an individual like me. Pagka nagmahal ka, dapat yung tao mismo yung minamahal mo. Walang ifs, walang buts. PrEP can actually help you build a more meaningful relationship and look beyond the HIV status of an individual, of a person. Talking about protecting your sexual health is an important part of being sexually active. Protective methods and emerging ones like the PrEP pills empower people and help them make informed decisions. I'm Easily and I stand for truth. The Philippines is one of the biggest sources of plastic pollution na napupunta sa ating mga karagatan. Kaya naman A for effort ang isang school na gumawa ng isang garden gamit ang mga plastic bottles. Bea Docyogen reports. Ang vegetable garden na ito sa Muntinlupa Science High School, kahit munti ang halaman dito ay sari-sari. Pero hindi lang ang kanilang gulay ang hinahangaan dahil ang paligid ng kanilang garden gawa sa basurang plastic. Hinahanap talaga yung sustainability ng school. So, not only the sustainability but also to use the recyclable materials to have an innovation. So, kaya nakaka-come up kami nito out of eco bricks and then the greenhouse para po magkaroon tayo ng mga pananim at para sa gulayan sa paaralan program, and then yung veggie eco garden namin para din ma-utilize yung eco bricks at the same time magkaroon ng sustainability. Naisipan daw ng ilang guro na ipaproject sa mga student ang paggawa ng eco bricks. Ito po yung project po namin para po sa e-science po, science po, at TLE po. At yung experience ko po dito, nakaka-benefit po to sa environment po, tsaka po can help po save money. Kung dati busy sa paglalaro ng gadgets ang mga estudyante, ngayon abala na sila sa paggawa ng mga eco bricks. Na-enjoy ko po kasi parang bonding rin po to sa family. Tapos lahat kami nag-reunite para po makagawa ng project na to. Para gawing mas masaya ang pag-iipon ng mga boteng plastic, gumawa pa sila ng ring kung saan pwedeng i-shoot ang mga estudyante ang mga bote. Tulong-tulong sila sa paggawa ng mga eco brick, mula sa paggupit hanggang sa pagsuksok ng mga waste materials sa mga PET bottles. Ang magandang layuning ito naging bonding time para sa mga magulang. So nagsimula siyempre yung bonding namin sa pagpangangalakal. Natuto kami talagang mangalakal. Sa tabi-tabi dyan, nanguha kami ng mga basura, ng mga plastic bottle. And then, nung nagsimula na kaming maglagay ng mga plastic wrapper sa plastic bottle, yun na, naging bonding na. Super proud naman ng principal ng Muntinlupa Science High School. Ako po talaga ay nagpapasalamat at nagagalak doon sa 100%. Kung may 150%, nakita ko yun sa kanila, yung kanilang cooperation, yung kanilang suporta para magiging put into realization at mabigyan natin ng pangalaga ang ating environment. Dahil sa mga positive comments sa mga proyektong ito, mas lalo raw ginanahan ng mga estudyante at guro na gumawa ng mas maraming project na gawa sa eco brick. I am Bea Docyogen and I stand for truth. K-pop plus isang tour ala Train to Busan ang special treat sa mga ASEAN delegates sa Korea. Shai Lagarde has the story. Ang K-pop group na Momoland, hip-hop artist BY, at tinaguriang Korean Mariah Carey na si Soyang ay ilan lamang sa mga bigating artists na nag-perform last week sa KBS musical variety show na Open Concert.
Andito tayo ngayon sa KBS. We're one of the journalists invited to the Open Concert Special Edition. So may live taping sila dito. Please, nice to meet you guys. Ang kanilang special audience, ang ilang ASEAN delegates who are known performers in their countries. Dumalo rin ang Filipina host and actress na si Jasmine Lee, the first non-ethnic Korean to be elected as a lawmaker. Aside from the concert, may special tour din for the delegates on the ASEAN-Korea train. It's 6:45 in the morning dito sa Seoul train station at naghahanda na ang lahat para sa launching ceremony ng ASEAN-Korea train. Ang train na ito ay sasakyan ng iba't ibang guests from ASEAN countries papunta sa mga tourist attractions ng South Korea gaya ng Gyeongju, Busan, Suncheon at Gwangju. Korea and ASEAN relations have made great advancement over the years. The launch of ASEAN-Korean trade today will begin the journey of our next 30 years together. Trains hold a special and symbolic place in South Korean society. Isa sa mga naging daan para sa paglago ng kanilang ekonomiya ang pagkakaroon ng maayos na rail infrastructure with high-speed trains connecting South Korea's major cities. Pilis din ng tren ang nag-uugnay sa South and North Korea, a symbol of their hope for unification someday. Kaya't makahulugan ang slogan ngayong taon na Advancing Together. Sinisimbolo ang sama-samang pag-unlad ng Korea at ASEAN countries. Isa na naman itong manifestasyon ng ating pakikiisa dito sa buong ASEAN at sa host ng event na ito ngayon ang Korea. No, para lalong mapalaganap ang pagkakaibigan ng mga bansa sa ASEAN. Maya-maya lang ay aalis na itong ASEAN-Korea train. 200 delegates ang makakasabay dito, kasama na rin ng mga ASEAN member countries at iba't ibang sector sa Korea. Unfortunately, hindi tayo kasama sa train, pero susunod tayo sa Busan. Sa Busan, pinag-usapan ang iba't ibang layunin para sa nalalapit na summit nang mapaigting pa ang bilateral partnership ng Korea sa mga karatig bansa nito sa Southeast Asia. Bago bumalik ang trend sa Seoul nitong weekend, binisita ng delegates ang ASEAN Culture House, which holds workshops and cultural exchanges. Sa Philippine section ng exhibits, makikita ang ating indigenous textiles, art, at furniture na gawa ng world-renowned designers like Kenneth Cobanpue. Binisita rin natin ang Nurimaru APEC House na itinayo para sa 2005 APEC Summit at isa rin sa mga venue ng ASEAN-Korea Summit next month. Habang lumalawak ang impluwensya nila sa iba't ibang ASEAN countries tulad ng Pilipinas, umaasa ang South Korea na magkaroon pa ng mas maraming opportunities for economic and cultural cooperation. Mula dito sa Busan, I'm Shaila Garde and I stand for truth. Let us know what you think about our stories by leaving a comment in the comment section below. We'll see you again tomorrow. I'm Adam Aralio together with Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth.